Hi guys, welcome back to my channel. For today's video is papakita ko sa inyo kung paano mag-repair ng isang shorts na maluwag na yung garter niya. Okay, but before that, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe. Juan Salazar. Just click the notification bell, black bell all please. At pa-like din at pa-share at mag-comment kung ano ang masasabi nyo. Kaya ito, for today's video is magre-repair tayo. Ito yung shorts na na maluwag na. Ang gagamitin natin is itong yung garter. Tapos sinulid. Ito yung sinulid guys. Ayan. Sinulid at karayom. Sinulid at karayom. Tsaka, syempre itong blade kasi pang tas-tas natin. Tsaka itong gunting. Now, gagawin natin is una, syempre, ito lang isa. Syempre, ayan na siya guys. So, syempre, ang una natin gagawin is maghanap tayo ng na pwede nating place na butasan. Ito, para mas hindi siya halata, ito ang natin, tatastasan natin. Ito guys. Ito banda. Yan, yung may yung tahi dito sa likod. Yan ang tastasan natin. Ayan. Yan, dahan-dahan lang para hindi tayo nasugatan. Ayan. Yan. Yan. Ayan, nakita nyo na guys. Ito. Yan, may butas na siya. Ayan guys, may butas na. Tapos, ang gagawin natin, gusto ko sana itong hilain to. Kunin ko kaso, siya, matigas. Yan, may butas na siya. Yan na guys, may butas na siya. Ayun. Ito guys, nakalimutan ko pala kanina yung pirel ang tawag dito namin sa Bisaya. Sa perdibli naman yata sa Tagalog. Nakalimutan ko, kasali pala ito sa gagamitin natin. Ayan. Ayan, ilagay ko na siya. Ayan. Tapos, sana yun. Tutusukin na natin yung bakanting may na. Ayan, pasok na natin guys. Ayan. Ayan. Kasi sayang naman siya, hindi pa siya matibay pa siya, tapos walang butas, itapon lang. So kailangan natin siyang i-repair para magamit ulit, kasi sa panahon ngayon kailangan madiskarte at kailangan magtipid, lalo na pandemic. Ayan. Yan na guys, pasok na siya. Ako kasi mahilig ako mag-repair ng mga damit, kasi sayang naman mga shorts, lalo na pag garter lang ang may problema. So ngayon makikita natin walang butas dito, kailangan na naman nating butasan. Ayan. Guys, butasan na naman natin kasi hindi tayo
tawid sa may kabilang linya kasi walang butas. Para makatawid tayo, kailangan butasan natin. Ayan. Meron na siyang butas, guys. Ayan. Ayan. May butas na siya. Sa kabila naman. Tingnan natin sa kabila. Ayan. May butas natin. May butas na, try natin. Ayan. Yan. Yan na siya, guys. Tapos dito sa kabila. Tawidin natin. Ayan. Nakatawid na. Ayan. Mas maganda kasi dito. Kasi ayan. Tingnan mo. Pag tahiin mo siya, mamaya hindi siya halata. Dito mo lang siya tatahiin. Ayan. Ayan na, guys. Malapit na. Yan. Yan guys. Ano lang siya hanggang dito. Yan, konti na lang. Matatapos na. Yan. Ayan na, guys. Yan na siya. Tapos, ang gagawin mo, ayan na siya. Ayan na siya, guys. Ayan. Ang gagawin natin is putulin natin yung dito banda. Tapos, ako kasi lalaki pa siya. Malaki pa yung hawak niya. Minsan, binibigyan ko siya ng allowance. Kaya dito, hanggang dito ko puputulin siya. Ayan. Tapos, gamitan natin ng lighter. Kasi para hindi siya anong tawag dito, magraran pag nalagyan natin ng ganito. Yan. Yan. May silimpan kasi. Yan. Kala. Ayan na. Namatay yung Yan. Ayan. Sunugin natin konti. Yan. Tapos, natin. Yan, hindi na siya So, isa naman. Ganyan natin, sunugin natin konti. Para hindi siya magraran yung garter. Ayan, guys. Ayan. Ayan. Ayan, sunugin natin unti. Sunugin. Ayan, tapos natin sunugin. Magtahi na tayo. Ayan. Ganyan na siya. Kasi yung anak ko, maliit lang yung hawak niya na i-estimate ko naman. Kaya, ngayon tahiin na natin. Ayan. Ganito lang, guys. Tingnan natin. Tahiin na natin. Ayan. Ayan, ganyan na.
Magtahi na tayo. Yan. Ganyan. Guys, ganyan ang pagtahi niya. Ayan. Ayan. Ayan guys, para mas matibay siya, pwede nating ibalik ulit. Ayan, ganyan, para mas matibay. Ayan, gawin natin yan. Ayan, sa kabila naman, baka matusok tayo nito. Joke. Ayan, pag ganyan naman. Ayan, para mas lalo siyang matibay. Ayan. Ayan guys, ganyan natin. Pasok natin. Ayan. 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 Ulit na natin. Ayan. Yan, matibay na yan. Ito tayo sa kabila. Tutusukin natin para mas matibay. Yan guys, pwede na yan guys. Punta naman tayo sa kabila para hindi na kayo mag use ng gunting. Pwede na ganituhin mo diretso. Ayan, para hindi na siya gagamit ng gunting. Ayan, yun mo na lang. Tibayan para hindi siya napipigtas. Ito naman tayo sa kabila. Hindi naman siya makikita eh, kahit ano pang diskarte ng pagtahi mo ang gagawin mo. Yan. Yan, matibay na siya. Pwede na siyang tawag sa amin dito, baluin. Baluan siya. Yung lagyan ng para hindi siya makapigtas. Ayan, pwede na yan. 2 times pa. Ayan guys, 2 times pa guys. Ayan. Ayan, ano pa. Ito na lang. May nakumpag. Hilain natin ito. Pupunta. Yan, hindi na yan. Pwede pa sa gitna. Yan, sa kabilang gitna pa kung gusto mo. Para sure hindi pa talaga na hindi siya para sure hindi siya pipigtas. Yan. Yan, pwede na yan. Yan, ready na siya. Yan guys, tingnan natin. Pwede na siyang masuot. Ayan. Ayan guys. Pwede na siyang suotin. Ito, yung may butas, pwede natin i-repair yan. Ayan guys. Ayan guys ha. Ito may butas. Pwede din siya i-repair. Ganyan. Tapos
Itong isa, repair natin. Isa din. Ayan. Yun na guys. Pwede na siyang itagpi at hahiin na naman natin. Tagpi mo yan guys. Tapos itong isa din. Tagpi. Ito tagpi mo yan guys. Yan. Tapos tahiin na rin. Yan. Tagpi mo siya ng ganyan. Tapos. Yan guys. Tatahiin na natin siya ngayon. Yan. Pag ganyan lang. Huwag nating ano ba yun? Yung isaga dito sa kabila ang pagtahi kasi para hindi siya makikita, dito lang siya sa ano. Yan, may kabila. Tahiin na natin pa ganyan. Yan guys. Yan, pagtahi. Tahing kamay. Yan guys. Yan, dandahan lang para hindi tayo matusok. Yan. Tapos dito naman. Yan guys. Yan, pagtahi. Yan guys. Pagtahi. Tapos yun na naman. Yan guys. Pagtahi. Yan. Yan ulit. Yan ang pagtahi. Yan. Tandahan. Yan guys. Palapit na siyang matapos. Yan pang last. Bakit naging blurred? Ayan, pwede na siya. Lagyan na natin ng ano para hindi siya yan. Ganyan. Ganyan guys. Yan na siya. Yan na siya guys. Ganyan, putulin natin. Yan na, pwede na siyang gamitin. Ayan. Hindi na siya maluwag, guys. Ayan. Pwede na siyang gamitin, guys. Ayan na. Thank you guys for watching. Pa-like, pa-share, and comment below kung ano ang masasabi niyo. Yan guys. Bye-bye. Thank you for watching.